Yun! Ganun lang pala makuha ang greatest common factor. Pwede mong gamitin ang prime factorization at pwede mo rin gamitin ang Euclidean Algorithm. Ano na namang size na matutunan ko ang greatest common factor na yan. Yan talagang si Sir Pen, turo na naman ng turo. Hindi ko naman alam kung saan gagamitin. Ay, Sir Pen, nandiyan Anong tayo. walang paggagamitan? Saan nga ba, Sir, ginagamit ang greatest common factor? Magagamit mo yung GCF sa pagsisimplify ng fractions. Para malaman mo, panoorin mo to. Tamang-tama, marunong ka nang kumuha ng greatest common factor, handang-handa ka na para sa next topic natin. What's up mga suke? Welcome back sa channel ko at sa lahat ng mga bago at hindi pa ako kilala. Ako nga pala si Sir Pen, ang inyong math teacher, ang inyong libreng math tutor. At ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-simplify ng fractions. Bago natin simulan ng vlog na to, tingnan nyo muna itong mga pictures na to at sabihin nyo sa akin kung ano yung mapapansin ninyo sa mga pictures na to. Pansinin ninyo yung mga fractions at yung kanilang mga illustration. Magkakaiba yung mga fractions, tama? Pero kung titingnan mo yung illustration nila, pare-parehas lang. Magkakaiba man ang mga fractions na to, pare-parehas lang yan ang value. Ang tawag natin dyan ay equivalent fractions. Ang equivalent fraction ay mga fractions na magkakaiba man ng mga numerator at denominator, pero magkakaparehas lamang sila ng value. Siyempre, tatanong ninyo, bakit kailangan pang isimplify yung mga fractions? Bakit? Tingnan nyo to. Imagine ninyo kung magpe-perform kayo ng mga operations sa mga gantong uri ng fractions. O diba? Kahit ikaw hindi mo na ipe-perform yung mga operation na yan. Pero mas magiging madali kung isi-simplify natin yan. O diba? So mas magiging simple ang buhay natin kung isi-simplify natin ang fractions. Hindi ka na mahihirapan. Paano mag-simplify ng fractions? Panoorin mo to. To simplify fractions, meron akong inihandang dalawang steps para sundin natin para mas maging madali ang pagsisimplify natin ng fractions. Okay, so simulan natin to sa ating first example. Step number 1, find the greatest common factor. If you can still remember, there are two methods that we can use to find the greatest common factor. And that is the prime factorization method and the Euclidean algorithm. So don't worry, gagamitin ko yung dalawang method na yon, ipapakita ko sa inyo kung paano. Pero kung gusto nyo pa talagang mas matutunan yun, I'll just put the link below. In the first example, we are going to use the prime factorization method. So paano nga ba yun? First, kunin natin ang prime factors ng 16 at 28. So using the factor 3. So, okay. Kapag prime numbers yung nasa dulo, bibilugan na natin. That means ang prime factors ng 16 is 2 to the 4th power. How about 28? That's 14 times 2, bilugan ng 2. Okay, bilugan natin yung 7 tsaka yung 2 dahil prime numbers na sila. That means ang ating prime factors for 28 ay 2 squared times 7. I-rewrite natin siya in this format. Ang prime factors ng 16 ay 2 to the 4th power. Ang prime factors ng 28 ay 2 squared times 7. So kapag ganyan, ang kukunin lang natin ay yung common na base. Okay, kapag hindi common, hindi natin gagalawin. Kapag common, so tingnan natin, since dito ang common ay 2, kaya lang may magkaibang exponent 2 to the 4th at yung 2 squared, ang kukunin natin dyan ay yung mas mababang exponent. So ang ating greatest common factor ay 2 squared or equivalent to 4. So meron na tayong greatest common factor, then we move to step number 2. We need to divide both the numerator and the denominator by the greatest common factor, which is 4. So 16 over 28, i-divide natin. 16 divided by 4 is equal to 4 and 28 divided by 4 is equal to 7. So that means ang simplified form ng 16 over 28 is equal to 4 over 7. So next example, simplify 48 over 60. Sabi ko sa inyo, step number 1, find the greatest common factor, and this time we are going to use the Euclidean algorithm to find the greatest common factor. So paano nga ba ginagamit ang Euclidean algorithm? First,
i-divide natin yung mas malaking number sa mas maliit na number. So 60 divided by 48, okay. And then, meron tayong remainder na 12. Yung susunod, itutuloy lang natin yung pagdi-divide hanggang sa maging 0 na yung remainder. But this time, yung divisor natin na 48, siya naman yung magiging dividend natin. Yung remainder natin na 12, yun naman yung ating magiging divisor. Then, divide natin. Yan, so 0 na yung remainder. Kapag 0 na yung remainder, sabi sa Euclidean Algorithm, the divisor that will give us a 0 remainder is the greatest common factor. So, ibig sabihin, yung 12 na divisor natin, siya yung ating greatest common factor. Ngayon, meron na tayong greatest common factor, then we move to step number 2. Divide both the numerator and denominator by the greatest common factor. So, 48 divided by 60, so, divide natin yon sa 12. Ang magiging sagot ay 3/5. So, that means ang simplified form ng 48/60 is equal to 3/5. So, next example, simplify 15/35. But this time, gusto ko tulungan nyo kung kumuha ng greatest common factor. So, bahala na kayong mamili kung ano yung method na gusto ninyong gamitin. And then, please feel free to pause the video para kayo mismo yung mag-compute ng greatest common factor. Pause. Okay, so tingnan natin kung tama yung sagot ninyo. Wait lang, Sir Pen. 5? So, ang greatest common factor natin dito is 5. Since meron na tayong greatest common factor, then we move to step number 2. 15/35 divided by 5 is equal to 3/7. So, ibig sabihin, ang lowest term ng 15/35 is 3/7. O, di ba? Madali lang. Next example, 54/120. Kayo ulit yung mamili kung anong method yung gagamitin ninyo sa pagkuha ng greatest common factor. Then, pause. Okay, so tingnan natin kung tama yung sagot ninyo. Sir Pen, 6? So, ang ating greatest common factor is 6. Tama ba? Bigyan nyo ako ng like kung tama yung sagot ninyo. Then, meron na tayong GCF. Step number 2. 54/120 divided by 6 is equal to 9/20. So, ibig sabihin, ang lowest term ng 54/120 is 9/20. Last example. 64/77. Then, pause. 1? Alam ko yung tawag dyan, sir. Relatively prime numbers. Tingnan natin kung tama ang sagot ninyo. Okay, so 1. So sabi natin sa mga nakaraan nating vlog, kapag ang greatest common factor ay 1, ano ang tawag natin doon? We call it the relatively prime numbers. Ngayon, tingnan natin. I-try natin siyang i-divide. Let's move to step number 2. Divide both the numerator and denominator by the greatest common factor, which is 1. So, pag dinivide natin yan sa 1, same lang din naman yung lalabas. So, ibig sabihin pala nun, kapag relatively prime yung numbers, ang greatest common factor is 1, ibig sabihin naka-lowest term na siya. Wala na siyang simplified form. So, ganun lang yung kasimple. Okay, so sana natutunan ninyo ang topic na to. So, let's sum up. We can use the greatest common factor to simplify fractions. To find the greatest common factor, we can use either the prime factorization method or the Euclidean algorithm. And to simplify fraction, we just need to follow these two simple steps. Number 1 is finding the GCF, and number 2 is dividing both the numerator and the denominator by the greatest common factor. Doon lang pala yung ginagamit sa pagsisimplify ng fractions. O di ba? Madali lang mag-simplify ng fractions. Okay na, Sir Pen. Madali lang pala yan. Sisiw. Handang-handa na ako pumasok sa school. Tara, papasok na po ako. So hanggang dito na lang ang vlog na to. Sana natutunan ninyo, and if you think this vlog is helpful, please give me a like. Magbigay ka rin sa akin ng magandang comment para sa susunod i-shoutout kita. Please don't forget to subscribe my channel. Click that notification bell para ma-notify ka kapag meron ako mga bagong uploads. And also, please feel free to share my vlog dyan sa mga math haters na kakilala ninyo. So, thank you so much. Muli, ako po si Sir Pen, ang inyong math teacher, na lagi nagsasabing, if you can change the world, at least make a difference, and this is my way of making a difference. Bye-bye. Oops, may nakalimutan ko ako. Huwag kalimutang magsuot ng face mask bago pumasok. Bye-bye!